Magandang araw sa atin lahat mga kababayan sa Alman Panig kayo ng Daigdig Naron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating Bad Ratlis. No, Pag-usapan natin ngayon, ito po, no, yung andami pa rin po ng mga hater ni Quadro Alas. <laughs> Alam niyo laos na yung pag pagiging hater nyo kay Quadro Alas. No? Ine-expose na natin na hindi po normal yan. No? Sa ngayon lang po naging fans ng kahit na sports, hindi po normal no ah uh, hindi po normal na uh, tayo po ay bumabanat sa kapwa natin Pilipino. Wala pong sports o sporting event na may lumalaban na Pilipino sa ibang lahi. Tapos kinakampihan natin yung ibang lahi. No? Yan po ay uh, talagang tanging si Quadro Alas lang ang ginanya natin. Maring kumakampi kayo sa iba. Maring kayo ay ah... Uh, uh, may paghanga sa iba kaysa sa ating mga Pilipino boxer pero never po lalo na sa mga broadcaster kasi ngayon lang naman yung mga vlogger lalo na po sa mga broadcaster sa mga news anchor sa mga taga-TV taga-print media never pa po nangyari na may sporting event po na yung mga Pilipino ay hayagan, no? Hayagan na uh, pumapabor sa kalaban o hayagang uh, yung sinisiraan yung ating mga atleta. Wala pa po nangyari yan. Only sa Philippine boxing scene. Dito lang po. Siyempre, 'wag nating gawin normal. Yan po ang nagpabaksak talaga eh sa ating sa ating Philippine boxing from Pacquiao to Cuadro Alas, ang ganda na ng ano ng mga tao, no? Ang ganda na po talaga. Na, natutuwa na tayo. Sumigla na yung boxing. Kinatay nyo kagad, eh. Ang dami natin supposedly dapat sumikat na mga boksingero. Pero dahil etong mga boksingero na to, no, na relative kumpara kala Donaire, kumpara dito kala kala 4 alas eh kumbaga hindi pa po nila naaabot talaga yung naabot ni, ng mga nila Pacquiao, Donaire and Cuadro Alas. Pero ipilit nyong ibinabangga. Binabangga nyo yung mga credentials. Binabangga ninyo pag may naangatan si Cuadro Alas na, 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 may boksingero. O oh, kita mo na yan. Si Carl Martin, naangatan ka na. Si Si Tapales, umangat na yung, yung, alam nyo, yung mga simpleng ganun, nakakagalit po eh. Ginagalit ninyo yung, yung mga Cuadro alas fans eh. Kaya yun po yung nangyari talaga sa Philippine Boxing eh. Imbis na sumigla mula kay Manny Pacquiao hanggang kay Quadro Alas, pabagsak na yung interes. Eh, paano? Pinipit ninyo yung mga boxer sa kapwa boxer. Yan po, stop hating sa lahat, no? Kung kayo po ay wala namang ginawa sa inyo si Cuadro Alas na personal. <laughs> hindi naman kayo naging dikit. Ito kasi yung mga nagagalit eh. Hin nakadikit, dinikit nila yung sarili nila kay Cuadro Alas. Tapos nagkaroon sila ng konting uh, pagkakakilanlan. Tapos may mas dikit. Nagalit na sila kay Cuadro Alas. <laughs> kung hindi naman po kayo ganyan, bakit po kayo nakikigalit sa mga tao na yan? Alam niyo ba kung bakit sila nagalit in the first place? Wala rin. Wala rin naman dahilan yung pagkagalit nila. Dahil ma mabababaw po yung kanilang, alam, alam niyo yun, yung personalidad nila in the first place, napakabababa na. Ito lang yung way nila para magkaroon sila ng kasikatan. Hindi sila sumisikat by their own. Ito lang tanging si Quadro Alas lang. Yung pagdikit lang namin kay Quadro Alas. Yun lang ang tanging dahilan ng aming kasikatan. Tapos pagkakait pa, eh pagkakait pa. Kaya away-away, grupo-grupo. Biro mo, nagtayo kayo ng mga grupo, iba't ibang grupo para para support kay, kay Quadro Alas. Tapos, yung grupo rin na eh, yun, nung hindi kayo, hindi eh, ko alam. Tiyak, mabababaw lang. Dahil may bagong grupo na sa tingin nyo, mas dikit. Eh, inaway nyo na yung grupo na yun. Inaway nyo na si Jason. Nagsisimula lahat, may pattern eh. Nagsisimula lahat, aawayin muna nila si Jason. <laughs> Parang katanggap-tanggap na awayin si Jason. Parang dalawasing ko na away natin tong kapatid. Kasi ito nagpapabagsak eh. <laughs> Tapos iipunin kay ni iipunin kay ni Pau. Igeges kay lahat. 12 na sa pagbanat kay Cuadralas. Kasi dati nyo nang binabanatan si Quadro Alas. Yung mga grupo-grupo, iba't ibang grupo. O iba't ibang personalidad. Lalo na yung na nadikit. Member sila ng grupo. Pasensya na, hindi ko, hindi ko alam kung bakit kinakailangan mag-member ng grupo. <laughs> ano ba yan? Ah? Nora Honor Pants Club. <laughs> Naguguluhan talaga ako bakit natatayo ng grupo. Eh. Tapos dahil may grupo na, may karapatan na sila maningil. Ang tagal-tagal na namin supporter. Eh. Meron na kaming karapatang maningil. Eh puta, kung hindi kayo nagtayo ng grupo, <laughs> kung hindi kayo nagdadakdak dyan na sumusuporta kayo, di, pare-pareho lang tayo. <laughs> Naging entitled eh. Entitled kaming magsalita laban kay Jason. Kasi matagal na kaming ano, 4 alas eh. Parang Di ba, ganun lang naman talaga. Meron po ba naningil na matagal na silang Hinebra fans? <laughs> Ang tagal-tagal na ng Hinebra eh. Ang tagal na ng mga panatik ng Hinebra. Matagal na pong may fans yung Hinebra. Pero wala po ako narinig na nag entitled sila na... <laughs> grupo grupo-grupo, tasa uh, sinipa ako sa grupo na yun. Tayo na naman ng grupo, sinipa ako. Eh. Kala mo. Nanawa na rin eh. Sa totoo lang, nanawa na rin sa inyo, kanonood sa inyo mga tao eh. Kung ang topic nyo lang lagi, kamuhian si Quadro Alas. Sawa na, lalo na po, eh, siyempre, eh, kayo pa ba naman pagchichismisan? Nariyan na, ang daming pwedeng pagchismisan. Para mga uh, ah, lahat na puta pag-uusapan. Si Cuadro alas wala, ay masamang tao. Puta. Kala mo nakaapekto sa pagiging boksingero ni Cuadro alas yung mga pinagdadaldal nila. Bakit GMRC ba usapan? <laughs> okay. <clears throat> ang payo ka lang kung totoo kayong boxing fans i-take yung mga bibig nyo. Hmm. Stop hating Quadro Alas. Kasi si Quadro Alas na lang ang natitira sa last, last breed ng exciting na boksingero, last breed ng may, may kaisipan na kinakailangan kong i knockout to. Dahil pag hindi ko na knockout to, talo ko. Alam mo yun, dayo mentality. Tapos na, Basically hindi na pana, hindi na natin alam kung si Donaire ay lalaban pa. Si si Manny Pacquiao ang laban niya sa politika na. Kung lumaban man niya sa boxing through through mga ano na lang. Anong tawag diyan? Mga exhibition matches na lang. Si Cuadro alas na lang yung natitira sa breed ng mga champion na talagang may championship. Uh, yung pusong kampyon. Ika nga, yung hindi pwedeng talunin basta-basta. At saka yung dayo mentality na putya, pag hindi ko to na knockout, talo ko sa scorecard. Mahirap po i-develop yun eh. Lalo na kung natalo na, okay lang yan. Malaki namang kinita mo. Okay lang yan. Andam, lahat pinoproblema. Nariyan pala si Jason, bakit hindi ko ng mga ano, tagahiwa ng mga sibuyas? Pinoproblema niyo, pati nutritionist, mga kung ano-ano. Sportsman ba kayo? <laughs> Para maproblemahin niya mga yan. Ngayon lang po ako nakakita na usapang boxing. Usapan suntukan lang noon ng boxing eh kahit yung mga great great na mga analyst talaga yung mga boxing analyst talaga eh yung mga ban-ban na yung mga nag-analyze puta lahat na lang eh. Pati yung mga meron bang ano diyan meron bang tagahiwa ng sibuyas meron bang taga-teres ng kuto meron bang kala mo Samantalahin natin si Quadro Alas na lumalaban kasi wala nang kasunod. Ako nakikita. Hindi ko po alam kung televised eh. Malamang hindi. Kasi wala naman ang televised ngayon. Eh. Alam nyo kung bakit? Eh, yung mga may-ari po ng mga TV station ngayon, panay mga kabadingan yung mga pinagano. Kaya kita yung, mga balita, di ba? Hinalay, anak ni Ninyo Mulak. Pag mga badingdong talaga yung mga ano, siyempre, mga sayaw-sayaw. Yan yung mga isipin, hindi na po yung sports eh. Walang hilig sa mga sports. Mga babae, mga ano, mga Presidente, presidente, panay yung mga baba? Dati nag-agawan GMA versus uh, ABS-CBN kung sinong mag-broadcast nung kay Pacquiao, laban ni Pacquiao. Ngayon wala na po. Okay na tinignan ko lang yung mga pamagat. Siyempre, hindi mo maiwasan, nakikita mo mga pamagat. Eh, eh putya, eh, introduction pa lang na ano, 15 minutos na eh. <laughs> Sabi ko, <laughs> mahirap talaga panoorin tong live nito mga to. Si Pausalud Salud yung tinutukoy ko, yung pamagat niya, ano, tatlong susi. Tatlong susi para manalo si Saul Sanchez. Alam nyo, yung kinakatwiran nyo na kayo unbiased, hindi po applicable yan kung kayo ay Pilipino at lalaban po ang Pilipino sa ibang lahi pagdating po sa sports. No? Katarantaduan niyang dapat unbiased kayo. Wala pa po, never pa po nangyari sa hispo, his sports history na yung sa bagay, ngayon lang may vlogger, pero kahit noon po yung mga tinatawag nating analyst, mula po kala yung kala jokantada di ba? Uh, tapos eto sila, sino yung mukhang Indiano? Tapos sila Andy how sila Kinito Henson, si Nasirang uh, Trinidad yung mag-amang reka tsaka chino, wala pa pong mga sports analyst nung araw na may laban yung Pilipino at uh, sila ay unbiased. Yung uh, katarantaduan po yun. Lahat po ng sports nakasali ang Pilipino, dapat Pilipino ka, bias ka para sa Pilipino. No? Bakit? Bakit kayo magsusuri ng nang hindi kayo bias dahil dahil vlogger kayo? Eh vlogger may, may utos ba sa vlogger na dapat hindi bias? Dapat bias tayo. Para sa Pilipino. Eh pinauso eh. May nagpauso eh. Ronnie Nathaniels 'yun, Ronnie Nathaniels. Wala pa pong sports caster o sports analyst o sports Uh, reporter, mula noon hanggang ngayon, at sa anumang sports, tanging si Casimiro lang po ang nilalabanan ng mga ugok. Oo, mga ugok kayo. Meron po bang gilas, Pilipinas na laban, tapos may broadcaster na Pilipino kung ang kalaban ng China, pro-China siya, o kumakampi siya, sabihin niya, hindi ako bias ha, pero mananalo rito sa China. Kahit na tayo ay dehado, walang magsasabi ng direkta na hindi tayo bias. Lahat bias para sa Pilipinas. Pag lumabang ba si Efren Reyes, kalaban si Strickland, unbiased tayo dapat? Dapat bias tayo kay Bata Reyes. Lahat po yan. Ngayon lang ako nakakita sa sports. Dito lang po sa boxing. Yung mga vlogger, direkta, kinakalaban yung Pilipino, laban sa ibang lai. Eh yung iba, hindi naman vlogger yan eh. Yung mga matatagal na nagbablog, yung kumikita sa pagbablog. Pero yung iba kasi, alam nyo, tambayan lang nila to eh. Nag-YouTube, nanonood sa kanila apat, lima, pitong oras na magla-live. Tambayan lang nila eh. Mga walang, wala siguro silang ano. <laughs> Nagtataka rin ako. <laughs> Paano kayo nakakapag-live na anim na oras, pitong oras, tapos apat lang na nanunood? Wala po talaga. Never sa history ng sports sa Pilipinas, never na may kumampi sa kalaban. Hindi ko pinanood. Binasa ko lang yung pamagat. Tatlong susi. O eto sa Ul Alvarez, isang kandado lang. Sa kanya, tatlong susi. Kung ano man yung sinabi niya, eto lang para manalo ka. No? Tanggalin mo lahat ng mga tagapayo mo. Tanggalin mo lahat ng trainer mo. Kunin mo si Pausalud. Kasi alam niya kung paano ka mananalo. <laughs> Tiniti ko sa iyo, hindi ka mananalo kay Quadro Alas nam, namin. Tiniti ko sa iyo na, na si Quadro Alas naming mga Pilipino, hindi ka mananalo. Baka hindi Pilipino yung mga kumakampi sa iyo. Ah, ka, kunin mo. Kunin mo. Puta, magaling yun. Yun ang pinakamagaling sa lahat ng tagapayo. Eh, tanda-tanda ako pa, pinahin niya kay Quadro Las, Eh. Ta Tama yun. Quadro Las, Bawal ka matalo. Puta yun talaga. Wala nang tatalo nun. Kaya yung best analyst natin, sila Reca Trinidad, sila Ronnie Nathaniels, ha? sila Andy Howe, tsaka si Dean Kinito Henson. Walang panama yan. Puta, sang ka nagpayo? Yun po ang pinakatama. quadro alas. Ito lang ang uh, ang papayo ko. Bawal kang matalo. Tindi, no? Putan, ang husay ng ano nun. Parang ang makakaisip lang nun si Einstein. Kasi... <laughs> <laughs> Dinadaan ko lang sa tawa pero 'di ba sino makakaisip nun? Eto, Ito magana tayo, magsuri tayo ha. Ah. Isa ay ah, kinakailangan ni Cuadro Alas gawin. Bawal kang matalo. Putang sabi ko. Tendelo na. Kaya ako, para matapos na po itong pag -hey, uh, yung mga hater ni Cuadro Alas, isa lang po talaga, no? Kasi sa bagay, gaba na, ginagabaan na rin sila. Eh nakikita ko yung mga views nila, talagang halos wala na rin. Tiyaga-tiyaga na lang <laughs> Bawal daw matalo si Quadro Alas. Kaya yung mga ibang Pinoy na hindi po hindi po eto sa mga boxing fans lang no. Kailan kayo kailan kayo nagano? Kailan kayo naging concern? May mga concern pa. Ah, wala wala sa dati ang kino question lagi, talaga ba may laban? Matutuloy ba 'yan? Matutuloy. Inaabangan ng lahat eh, you no? Know? matutuloy. E, pwede, may tayo, hindi matutuloy, hindi matutuloy. Ngayon, hindi na po. Dahil tuloy na eh. Dahil alam natin lahat na matutuloy. Nasa box na, kompleto na lahat. Pati yung kalaban, na interview na. Ngayon, ano naman ang concern nila? Wala daw sa ano? Sa ano? Yung talpakan, wala raw sa, wala pa raw yung mga ads. Alam nyo, boxing yung pinanunood natin. Eh kung sugarul pala kayo, araw-araw po may sabong sabong buong Pilipinas, maghanap kayo na sabungan. Pumunta kayo ng kasino kung talagang ang habol ninyo ay sugal. <laughs> Pinipilit nyo. Ah, wala ang ano, walang, wala pang ads Ano, pa kayo alam namin dyan? Kaming mga hindi sugarul, pero tagahanga ng boxing, ano pa kayo alam namin kung Nasa arena ba yan o wala sa arena? Nasa... Biri mo, sa arena nyo hinahanap? Mura lang arena. <laughs> Pwede ka makabili limang pisong arena. Sa sari-sari store. Mga walang katuturan na yung mga pinagkakaabalahan ng utak. May isa naman, isa lang ang content luga. Lahat iba-iba yung ano, luga, luga, puta. May, may, may pinag-uusapan pa rin kayo. <laughs> Yan po yung mga tambayan lang nila, tumambay lang eh. <laughs> hindi matatapos ang hate boss buds. Eh, hindi nga matatapos hanggat nariyan sila. Hindi yan matatapos hanggat kumikita sila sa inyo. si pag may topic sila, kasi pinapanood nyo kahit nang gigigil kayo, di ba? Ako, tinitignan ko lang pamagat. Eh, ito, ma... Uh, paano raw mananalo si Casimiro ba? O ayos yan. Baka ano na naman yan. <laughs> Mahal. <laughs> sa boxing ka. <laughs> ang mga siraulo. Mga... Yan lang po ang ating topic. Pwede na kayo magtanong. Pwede namang humaba yung topic natin. Magtanong kayo ng maayos. Yung mar maraming sasagutin. Sa boxing kasi mga sira ulo, yung mga ganit na promoter at handler. Idol Buds, tanong ko lang, bakit madali ka nang mag-vlog sa politika? Madalang? Dalawang beses po ako nagbablog sa politika. <laughs> Baka hindi ka nanunood. Danapin mo, badong aratilis. <laughs> hindi ka nakakalood. <laughs> ang tataas nga ng views <laughs> ko Pag nabubur yung na ako sa politika, nag, nagbablog ako ng iba para alam niyo yun, mawala. Pag yung araw-araw mo nang ginagawa, ka nakakaano eh. Tapos, toxic ang politika, di ba? Harina. Harina nga. <laughs> <laughs> Idol Buds. <laughs> Hindi po ako madalang. Dalawang beses po ako nagpo-politika. anapin mo lang po, Badong Aratlis. Ang dami kong magagandang bagong topic. Dennis Principe. Tignan nyo sa Japan, kahit matalo fighter nila, pinapalakpakan pa din. Nakatayo pa. Boss Buds. Yan. Go to hot, dog. Arena. Idol Buds. Tanong lang. Ilang kilo kayang bigat na suntok ni Quadro Langas? Alas ang angas ng Pinas. Malakas po sobra. Mas kaya kalaban niya ngayon eh. Naniniwala na malakas si Cuadro alas eh. Kahit matalo yan si Cuadro alas, boss bats walang problema dahil ganyan lang talaga yung sport. Pero sana manalo si Champ Casimiro. Boss, good day. Sure win para sa akin si Alas. 8 to 5 waving para kay pausal <laughs> Ako 55 na ngayon eh. Matapos man ng karera ko sa pagbablogs, may pension na ako pagdating ng 60. <laughs> kaya <laughs> malaki na ang nila sa pagkatalo. Pumupusta kasi sila sa kalaban ni kaya matindi galit. <laughs> Boss Boss, ganyan talaga si Ampaw na nagla na lang para maaga makatulong. <laughs> Bosi pa umbangag sa boxing community. Panalo yan si Cuadro Lasurian. Sure Diyan niyan ibubuhos galit niya. Patay kong patay. Yan si Alas, tignan niyo. 13-24. Kung paano magwala si Alas sa 13. Huwag kayong pipikit sa laban. Yan, di ba? Ang sarap panoorin ng sinusuportahan natin yung ating mga boxer, no? Hindi ko maintindihan kung bakit kayo mag hate sa ating mga atleta. Si Carlos Suyulo nga, oh. Imagine niyo Tinatakwil yung mga may nasasabing masama sa magulang. Nakita nyo ba may sinabi masama sa magulang si Quadro Alas? Suportado niya mga magulang. Bakit wala kayo sinasabi kay Carlos Yulo? Kung ano pala, larawa, Galit kasi kayo eh. Nung hindi nyo na pinagkitaan si Cuadro Alas, galit na kayo. Gustong-gusto nyo kasi nakadikit kayo kay Cuadro Alas eh. Eh nakita na hilaksa ng pagmumukha mo eh. No? Dalawa lang yan eh. Tignan nyo kasi, ba diba si SB yan, tsaka to si Pau Salud. At least si SB alam niya na hindi na siya katanggap-tanggap sa mga kasimero. Eto si Pau talagang Direkta ka na sinasabihan, ayaw sa'yo. Hindi ka nalaman, na, alam mo yung nakakabwisit pa, yung pinagpipilitan mo yung sarili mo. Ayaw na nga sa'yo, yung bati-bati, para, -bati, parang mga bata. Matapos mong paakyatin lahat ng mga siraulo sa, sa channel mo, tapos bati-bati tayo. Ano ba? Kalokohan yung mga pinagagawa mo. <laughs> Hindi kasi siya, napapanoora na siya lang eh. Kaya lagi sa kanya, yung mga tao, papaket siya. O yung pinapaket niya, tinatalo na sa Sabius. <laughs> si BD Kings, diyan ko lang nakikita, wakit kay, kay Pau eh. Eh magaling pala. <laughs> Tawa ako ng tawa nung nakaraan. Eh. Pareho sila nagla-live sa basketball. Eh. And he made the shot! Ganun si ano, si ano, no? no? Pinasa sa kanyang kakampi. Ate Dira, paso! Di ba? Ang sarap panuori ng ganun eh. Kahit mukha lang, parang esipaw. Eh, ah, uh, teka lang. Uh, oh, nanalo ka. Nakuha mo ba yung ano, abang may nalulood? Alam mo pau be attentive. Pinapanood ka hindi mo na, nila napapanood yung pinapanood mo. Eh, concern siya sa mga sinasabi. Lagi naka papayuhan kita. Dahil ako, eh, wag na, wag ko na sabihin magaling. <laughs> ako na magpapayo sa'yo. Pag nagla-live ka, lalo na live commentary, wag kang yung nagsusuntukan yung boxing, ipaliwanag anong nangyayari, hindi yung Ah, uh, Mas concern siya sa English niya. di na uso 'yan pa. May sumikat na vlogger na Pilipino na English lang ng English. Meski nga yung mga Amerikano, meski nga yung may mga lahi. Nagtatagalog. <laughs> o nagbibisaya, 'di ba? May bisayang Amerikano hindi niya nakuha yung ano yung yung papano yung paglalaro sa YouTube. Boss, Alas, nakaka-excited.